Hello mga sadik, assalamualaikum. Mega shout out po sa ating lahat, sa ating mga subscriber. Ayan na babaklasin po natin yung travel motor ng GCB. Ayan. Tirito natin kung anong sira kasi lagi pinapagawa sa labas. Ganun at ganun pa rin. Ayan po, ang mga piyesa. Diyan po muna kayo. Diyan muna. Ha?
O yung laman loob. Ito lang papagdan dito. Mga o-ring lang. Pwede naman palang kami na lang magpalit ng kanito eh. Ng o-ring eh. Hindi na ipapagawa sa labas. Pabili lang kami ng o-ring nito. Yung mahal-mahal ng singil kasi. Wala naman dapat palang pandito. Yan dapat palitan. Mga o-ring lang. Kasi nagpaktas na ako dito una. Kaya hanggang dito lang. Sa may lining niya. So mga o-ring lang pala ang papalitan dito.
dito. Sayang o-ring na yan. Ito kasi yung kanya yung clutch eh. Ito yung higupin ng hydraulic. Try namin magpalit ito. Ay, pagbibigyan tayo. Yan po, hanggang dito na lang ulit mga sadik. See you next vlog. God bless po sa lahat. Mag-iingat po tayong lahat.